asawa is, ano yan eh, partnership, di po ba? Pag sinabing partnership, partner kayo, magkakampi kayo. So, anong point na kailangang may patunayan ka na mas magaling ka na ikaw ang tama, di po ba? Anong makukuha mo doon? Wala naman, di ba? Kasi asawa mo naman. Magandang araw sa inyong lahat. Sandali po nilalagay ko yung aking microphone para magkaintindihan tayo. Ayan. Tapos ito, kakabit ko po rito. So, yan. Handa na po ba kayo? Handa na rin ako. Magandang araw sa inyong lahat. Si Maggie Bass po ulit ito para sa inyong Feel at Home channel. Ngayong umaga po meron akong nakakatawang topic kasi it's about our husband sa ating mga asawa. Nag-aaway din po ba kayo ng asawa nyo? Oo naman, syempre, hindi nawawala yun. Tampuhan, away, ano. Ngayon, yung gusto ko pong maging topic is yung ano po yung ginagawa nyo kapag galit sa inyo ang asawa nyo. Paano ninyo napapakalma yung asawa ninyo kapag nagagalit siya sa inyo? At ano po ba yung madalas na kinagagalit sa inyo ng asawa ninyo? Kasi alam niyo yun, may mga nakaka-irritate na ugali tayo sa ibang tao. At sila rin, di ba, meron din silang nakaka-irritate, nakakainis na ugali na ikinainis natin. So, parehas lang po yun. Ang asawa ko po, ang madalas niyang kinaiinis sa akin is yung hindi ako ganun ka-organize. Siya kasi very organized na tao. Ako, hindi ako ganun ka-organize. Alam niyo yung mga gamit ko, basta nandyan lang yan. Sabi ko nga kung merong sulat na doktor, ano ba yan? Anong sabi ko? Kung merong sulat na ikaw lang ang nakakabasa, or yung sulat mo na ikaw lang ang kayang bumasa, kasi sulat mo yan kung ang pangit-pangit mo, parang kinahig na manok na sulat, ikaw lang nakakabasa. Ganon din po ako. May mga bagay dito sa bahay na ako lang ang nakakaintindi. May mga bagay dito sa bahay na ako lang ang nakakaalam nasaan yon. Pag nawawala, hindi alam ng asawa kung nasaan. Ako alam ko kung nasaan yon. Kasi ganun ako mag-organize. Ibang klase ako mag-organize. So ngayon po, may mga nakakainis talaga. Tapos ang isa pa sa kinainis sa akin ng asawa ko, yung mabagal ako. Yung pag-aalis na, sila naka-ready na kasi wala naman nga silang ginagawa, diba? Tara na, tayo agad sila, alis agad. Ako kasi madami pa akong inaasikaso. Yung mga bag ko pa, yung susi ko nandun sa isang bag ko, tapos yung lipstick ko nandun sa kabilang bag ko. Kasi maraming bag, di ba? Yung nakakainis sa kanya, yun sabi niya, bakit daw hindi na lang ako gumamit ng isang bag lang? Hindi ko kaya yun. Gusto ko marami akong ginagamit na bag. So, yun po yung topic natin ngayon. Anong ginagawa natin kapag nainis yung asawa natin? Kasi normal lang po yan na nagkakainisan. Pero, bumabalik din sa dati. Loving uli. Ano po. So, yung una po na gusto kong i-share sa inyo na kapag naiinis sa akin ng asawa ko, hindi ko siya binabalikan ng inis. Kailangan yung isa, stay calm. Yung isa ay dapat manatiling kalmado. Kasi alam nyo yon, kapag sinigawan nyo yung sumigaw yung asawa nyo at sinigawan nyo rin, grabing away yan, parang gera na, atake na. Di po ba? So kapag may isa na naiinis, nagagalit, ang the best po na gagawin, yung isa, manatiling kalmado. Kalmado lang, di ba? Kasi lilipas din naman yan Ako sanay na ako sa 9 na taong pag-aasawa namin, yung mga nakaka-irritate na mga moments, pagkatapos nun, babalik din sa dati, di ba? Masaya pa rin. Kasi alam nyo yun, meron tayong kasabihan na if you can stay calm, you will think more clearly.
Ano po, kapag kalmado tayo, malinaw yung maiisip natin. Pero kapag hindi po tayo kalmado, yung isip din natin malabo. Kaya yun, nakakapag-desisyon tayo, nakakagawa tayo ng later on, nagsisisi tayo o pagsisisihan natin. At ang isa pa po, yung kapag nag-aaway ang mag-asawa, kami ng asawa ko pag nagkakagalit, yung level ng respect nandun pa rin. Kumbaga kasi ako kasi parang sa akin yung feel ko po yung feel ko, yung asawa ko siya yung boss ko. Hindi naman ako yung parang yung underdog, yung takot-takot sa kanya, hindi naman. Yung respeto bilang asawa. Kasi yun yung pinili kong asawa, so kailangan irespeto ko siya. Kaya kapag nagkakaroon po ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan namin, talagang minimaintain ko, sinisikap ko na ma-maintain ko pa rin yung aking respeto sa kanya. At ang isa pa po na gusto kong i-share sa inyo, kapag nag-aaway ang mag-asawa, importante rin yung pasensya, yung patience and compassion. Kapag nagagalit yung asawa natin, may dahilan. Hindi naman yan magagalit ng walang dahilan. Yung salitang compassion, yung naaawa tayo sa kanya, 'di ba? Kasi parang stress na stress siya. Ako ganun po yung asawa ko kasi madaming trabaho, marami siyang ginagawa. So kapag naiinis siya, na-irritable siya, alam ko merong dahilan 'yon. Minsan hindi ko na lang itinatanong kung ano 'yon kasi baka sa trabaho niya yun, na ayaw niya namang pag-usapan dito sa bahay yung trabaho niya. So, hindi ko na lang tinatanong. Hinahayaan ko na lang siya kasi kakalma din siya. Yung awa, yung ilalagay natin yung sarili natin, tayo rin po, di ba? Kapag nai-stress tayo, pag may mga ginagawa tayo na hindi natin nagagawa ng maayos, nai-stress tayo, naiinis tayo, nagagalit tayo minsan. So, ganun din sila. So, kapag nakikita natin na yung asawa natin ay nagagalit or na-stress sila, merong dahilan yun. Dapat ilagay din natin yung sarili natin sa kinalalagyan nila para hindi natin sila aaway. Aawayin natin kasi nagagalit, na-stress, hindi po. Na lang, pasensya na lang at pangunawa, diba, na lilipas din yon. Pero hindi po kasi may mga lalaki naman kasi, alam nyo yun, may mga asawang lalaki na kahit wala namang dahilan, nagagalit sila. Yung andali nilang magalit. Iba naman po yun, ibang klase yun. Yun yung nambubugbog, nagagalit, nagmumura. Sila yung mga lalaki, yung mga asawang lalaki na talagang kailangan nila ng tulong, kailangan nila ng pampauntog ng ulo para matauhan sila sa ginagawa nila. Pero yung mga asawa natin, nakilala natin na hindi naman sila ganun, na meron talaga silang dahilan para magalit or para ma-stress, unawain po natin. Alam nyo ba yung sabi na pick your battles? Piliin mo yung away, yung battles. Pick your battles. Parang sa mga sa mga military, sa mga militar, para manalo sila sa digmaan. Pinipili nila kung ano yung laban na gagawin nila. Ganon din po sa atin, sa mga mag-asawa. Hindi lahat ng away papatulan na. Papatulan natin. Hindi lahat ng siklab ng galit ng partner natin, ng asawa natin papatulan natin. May mga away, may mga paggagalit-galit na hindi na natin kailangang palalain o kailangang palakihin. Tayo na lang yung magpakumbaba kasi mas importante yung relasyon kaysa kung sinong manalo. Wala naman tayong dapat patunayan. Alam niyo yun, sa mga mag-asawa, kasi yung mag-asawa is, partnership, di po ba? Pag sinabing partnership, partner kayo, magkakampi kayo. So, anong point na kailangang may patunayan ka na, mas magaling ka na, ikaw ang tama, di po ba? Anong makukuha mo doon? Wala naman, di ba? Kasi asawa mo naman. Asawa mo naman yan Ako yun po yun yung idea ko, yan yung nasa akin. Kung halimbawa mag-away kami ng asawa ko at kailangang labanan ko siya ng gusto hanggang sa manalo ako, anong mapapala ko? Wala naman, asawa ko pa rin siya, di ba? Imbis na lumamig yung ulo naming dalawa, lalong iinit ulo niya kasi
kung bagay, nakikipaglaban pa ako sa kanya ng gusto na may gusto akong patunayan. Ang totoo po, wala naman akong gustong patunayan at wala akong dapat patunayan sa asawa ko. Kasi mula't mula pa hanggang ngayon, kilala niya naman na ako. So, yung mga problemang ganon, mga hindi pagkakaintindihan, part lang po yan ng marriage life na dapat palampasin natin. Wala tayong dapat patunayan sa asawa natin kasi kapartner natin yan kakampi natin, magkakampi tayo sa kayong asawa natin. So, bawat mga hindi pagkakaintindihan, kung kaya ninyong magpakumbaba na kasi walang magagawa yung lagi na gusto nating patunayan sa asawa natin na tayo ang tama. Hindi po ganon. Ang isa pa po sa gusto kong i-share sa inyo yung paggalit ang asawa nyo, crack a joke. Baka may maalala kayo na moment na nakakatawa, bigla nyong sabihin sa kanya, maalala niya yun at matatawa siya, bigla siyang matatawa or yung mukha niya biglang aaliwalas. Proven ko na po proven ko na po yan sa asawa ko. Pag meron kaming tampuhan, ganyan, bigla akong may maalalang nakakatawa, sasabihin ko sa kanya, kahit simple line lang, bigla akong babanggitin sa kanya. Yung mukha niya, biglang magtitwinkle yung mata, tapos yung face niya, yung mukha niya ngingiti na siya. So, ganun. So, yung mga moment na, light moments lang, yung hindi mga maiinit na usapin, na mga issue ng pamilya. Maalala nyo yun, crack a joke. Makita ninyo, ngingiti asawa nyo bigla, tapos makita niya yung mata niya, titwinkle, wala na yung galit. Ganun po yan. Ang isa pa po, alam nyo yun, ito hindi to basto sa ako, pag galit yung asawa ko na inis sa akin, ang ginagawa ko, kinukurot ko yung puwet niya. Alam nyo, yung naghihiwa siya ng mga niluluto niya, tapos may hinahanap siya, hindi niya makita, naiinis na naman siya. Sabi ko, why are you so irritated? Tapos yung sabihin niya, nainis siya, hindi niya daw makita yung gano'n. Ang gagawin ko, bigla akong, kukurutin yung puwet niya, natatawa siya, bigla siyang tatawa. Tapos yun, kalmado na uli siya. So yun po, kilala ninyo ang asawa ninyo. Alam ninyo kung anong nakakapagpasaya sa kanya, kung gaano siya kalalim, kung gaano siya kababaw. So alamin po ninyo yun. Tapos pag naiinis siya, nai-irritate siya, alam ninyo kung ano yung kumbaga pampakalma sa kanya para tayong may anak. Para tayong may baby, may anak na alam natin kung paano siya pakakalmahin. Ganon din po kayo. Tingnan ninyo, mag-observe kayo sa asawa ninyo. Tapos, wag niyong kakalimutan yung mga bagay na madaling magpalambot sa mukha niya, magpaaliwalas ng mukha niya, magpatwinkle ng mata niya. Yun po yung gagawin ninyo kapag siya ay nai-stress or nagagalit. Ang isa pa po sa gusto kong i-share sa inyo na tip kapag galit ang asawa ninyo, yung reflect your action. Isipin po ninyo yung magiging resulta ng gagawin ninyo, ng bawat sasabihin ninyo. Kasi yung salita po kapag yan ay lumabas na, ang hirap bawiin. Hindi lang yun. Kapag nasaktan na yung ating asawa dahil sa sinabi natin, may mga asawa, may mga lalaki na sobrang sensitive ng puso, dadalhin nila yan forever. Hindi nila makakalimutan. Masasaktan sila. So yun po, isipin natin yung magiging action natin, yung magiging reaction natin sa galit niya. Kasi minsan, madalas, lalala yun at ang maapektuhan yung buong pamilya. Yung mga anak natin, makikita kung gaano tayo kagalit, gaano tayo kagulo kapag nag-aaway kasama ng ating asawa. Nakikita ng mga bata. So, hindi yun magiging magandang halimbawa para sa kanila. Ayan. At ang isa, yung think long term. Yung tingnan natin yung pangmatagalang epekto ng magiging mga desisyon natin, ng mga panghuhusga natin sa asawa natin, yung mga paratang, mga gano'n, di po ba? Sa away kasi ng mag-asawa, alam nyo yun, ang pinakamadaling gagawin nila para hindi sila mambabalibag ng silian, hindi sila mambabalibag ng plato, ng kutsara, ng kaserola sa mukha ng asawa nila. Hindi gano'n. May mga tao, may mga mag-asawa na ang ibabalibag nila yung mga masasakit na salita.
mga nakakasakit na mga bintang, na mga paratang. Yun po yung dapat na ingatan ng mga mag-asawa na wag nilang gagawin kasi yun po ay kumbaga yung tasa, yung baso biglang magkakaroon ng lamat dahil sa mga masasakit na salita. At yun pong mga lamat na yon hanggang sa mag-crack na, hanggang sa tuluyan ng mawasak yung baso, yung tasa, yung pag-aasawa. Kaya ingatan po natin yung mga sasabihin natin kapag tayo ay galit sa asawa natin o kapag yung asawa natin ay galit sa atin. Ano po. Ako po ay nagpapasalamat na kahit nag-aaway kahit nag-aaway kami ng asawa ko, kaya niya akong pasensyahan din. Alam niyo yun, ang laki ng asawa ko, 6'4" ang kanyang height, pero minsan hindi niya pa ako nasaktan. Hindi niya pa ako napitik. Tapos siya rin, pag nakapagsalita siya ng masakit sa akin, gumagawa siya ng paraan para makabawi siya na mawala yung galit ko. Pero ako kasi sensitive po, ayaw ko nang nasasaktan ako ng salita. Saka ayaw ko nang sinisigawan ako. Talagang sinabi ko sa asawa ko na wag niya akong sisigawan kasi ayaw ko nang sinisigawan ako. Sobrang masakit sa akin kapag sinisigawan ako. Sinabi ko na sa kanya yun noon. Kaya yun naman, okay naman na hanggang sa ngayon hindi niya ako sinisigawan. Minsan pag bigla siyang sumigaw, bibeltan ko siya, why are you shouting at me? Kinaganyan ko agad siya. Ayaw kong sisigawan niya yon. Nakakawala ng dignidad ng tao, ng dignity kapag sinisigawan, di po ba? Ayan. So, yan po mga friends, mga misis, yung tip ko sa atin ngayon. Hindi lang para sa inyo, para din sa sarili ko kasi may asawa din ako. Kung ano yung gagawin natin kapag galit yung mga asawa natin. Una, stay calm. Pangalawa, be respectful. Pangatlo, magkaroon ng pasensya at compassion. Tapos apat, yung pick your battles. Wag nyo nang patulan lahat. O kaya, wag na lang talagang patulan kasi partner tayo, kakampi natin yan. Walang mapupuntahan, walang mapapatunguhan kapag gusto nating patunayan na tayo ang tama, na tayo ang panalo, na yung asawa natin mali. Ano namang mapapala natin, no, di ba? Asawa pa rin natin yun eh. Tapos panglima, crack a joke. Kapag nag-aaway, hindi maganda yung sitwasyon, mag-isip agad tayo ng joke na magpapasigla sa mukha ng asawa natin at mawawala yung inis niya. Ako po yun yung pang-anim, yung pinch his ass. Ako ganun pinipisil ko, kaya kinukurot ko yung pet niya, nawawala yung inis niya. Pang-pito, reflect on your action. Lagi niyong isipin yung ginagawa natin, yung mga sinasabi natin, kung ano yung magiging impact nun sa ating asawa at sa atin, between us and our partner and our husband. Tapos pang-walo, yung think long term. Isipin natin yung magiging panghabang buhay na epekto ng away na yan, ng mga pagpaparatang na yan, basta yung away ng mag-asawa, yung long-term effect sa atin, sa ating pamilya. Masaya po na may pamilya, kaya hindi po yun magiging, alam nyo, hindi overnight project lang itong pag-aasawa na maging masaya. It's a long-term project. May ups, may downs, up and down, up and down. Pero lagi nating ginagawa yung magagawa natin na mapatag yung mga hindi magandang pagkakaunawaan na yan. So, thank you po ulit sa inyong pakikinig, sa inyong panonood sa aking topic for today about yung paano tayo magre-react, ano yung gagawin natin kapag galit sa atin yung asawa natin or galit tayo sa asawa natin, vice versa. Thank you for watching, friends, and this is Maggie again of Feel at Home channel, and I'm saying goodbye again. Sana may kinapulutan kayong magandang tips or aral dito sa mga sinabi ko. Kasi yung mga sinasabi ko po is true to life. Ito yung mga na-observe ko sa akin, sa pag-aasawa ko, sa kapaligiran dito, sa lahat ng mga nakikita ko. Yun
yun yung sinishare ko dito sa aking channel. So, thank you for watching. Until next time, this is Maggie of Feel at Home Channel. Balik po kayo sa channel ko at mag-subscribe po kayo, please, because there's no place like home. Bye-bye! Till next time!